Meron ako ritong baby potatoes. Ito mga yan, baby potatoes yan. Nag-iisip ako na magkaldereta. Hindi ko alam kung parang kaldereta style na chicken wings ang ilagay o kaya pork spare ribs. Nag-iisip ako kasi meron ako dyan. Depende na lang kung ano mabili ko sa baba. Kung makabili ako ng sausage de Bilbao, lalagyan ko. Pero titignan ko. Pero ito yan, baby potatoes. Masarap kasi sa kaldereta yan. Lagyan mo ng carrots, chicken piece, chickpeas. Lagyan mo, halo-halo na gulay din. So, what's lang lakay. Please support my channel. I can give you quality contents when I get home. That's a promise. At the moment, nandito ako sa UK. Wala naman tayong magawa kundi pumasok, magtrabaho. Inshallah, God's willing, makabili tayo ng traktor kahit na hindi yung traktor yung makakuha lang tayo ng pang deposit. Okay? Just watch lang po, watch lang. Siguro another 6-7 months. Okay? Balat muna tayo ng patatas, baby potatoes, babad natin sa tubig. Tignan natin kung anong gagawa kong lulutuin sa baba. Balik ang gigising ko lang mga lakay eh. Nagising ako mga 4. Best place, linis dito. Kapag iatid ko yung dami ko mamaya papasok kayo. Yan lang sa bas-bas. Dito mo iatid ko lang ng lakad. Lakad lang. Hindi sasakyan, lakad lang. Na to, baby potatoes na yan. Dito, nilalaga lang ng mga puti. Pinitake lang nila. Fry ko lang yung potato. Ayan siya. Fry ko siya. Ngayon para hindi lang magtilansi. Pasensya na kayo sa kawali ko. Paborito ko itong lutuan eh. Pati carrots, pinirito ko na. Pinray lang natin. Tanggalin ko na yung patatas. Of course, babaksak na lang natin mamaya kung ano. Hahatiin ko pa yung potato mamaya. Biyasin ko lang. Tanggalin na muna natin yung potato. Kasi medyo hindi naman natin kailangang lutuin na yan. Lutuin pa natin mamaya paghabang nagkikita na paritada tayo. Hinuli ko yung carrots kasi nahuli siyang nilagay. Lagyan natin ng more time para sa carrots. Dito ilang medyo na yan.
Tanggalin ko na muna at nang magdasang carrots din mamaya yung one. As usual, nagluluto na sila kay. Inuna ko yung pwede. Tatanggalin ko na siya. Yung garlic mas maganda isa ko yung chicken. May oil na yan. At the same time, lagyan ko na rin ng butter. Butter ang pangano natin. Dapat talaga yan, margarine eh. Lagay natin ng onion. I-con din natin, igisa rin natin ang tomato puree. Sayang wala akong ano ba yun? Reno, mas masarap sana kung may liver spread yung sauce natin. Wala eh. Wala rin akong chorizo di Bilbao. Ayan siya. Ayan. Ginisa ko yung tomato paste. Ayan na siya. Paglabanin mong ganyan. Then, lagay ko na yung chicken. Chicken wings to. Minarinate ko sa toyo. Pepper and ground garlic. Ayan na siya. Isa lang natin para mamatay yung lansa. Pagpagin lang natin yung lansa, yung chicken. Lang yan, just chicken wings sa fritada. Ganyan lang siya. Siyaw lang natin takpan, then lagay natin mga ingredients. Okay? Cover. Oh, yan na siya. Yan na.
chicken cubes. Chicken yung pan natin. Isang chicken cubes, half yun. Then another half. Siguro ko dyan para yan na magbibigay din ng lasa sa chicken. Haluin natin ulit. Kumagat na yan, no? Kumagat na yung cubes niya. Then, lagay ko na yung chopped tomato. Ito yung chopped tomato. Yan. Ilagay natin lahat yan. Ito lang parang pinaka-sauce niya. Oops. Yung tomato, ayan na. Diyan ko na palalambutin yung chicken. Hindi na ako maglalagay ng tubig, hindi na, basta yan na. Patutuyuin na lang yan, padadry na lang. Okay? Tatanggalin lang natin to. Nakikita niyo yan, mga chop slices. Yung mga ano niya, oh. Ayan, yung potato. Nandyan, tunawin lang natin yan para mawala. Hintayin lang natin. Natin ang 2 leaves of laurel. Yan. Si Merwin kasi, yung ganito niya, talaga nilalagyan niya ng alak yan. Whiskey or gin o ano. Yan ang pinagpapakulo niya. Eh ako hindi, iniinom ko yun. Palambutin natin, ganyan lang siya. Naku, puta. Dami ko ng kalat. Sorry my words. Then cover. Cover it. Talagang ano lang, yung pinapatuyo ko lang ng konti at pinalalambot yung chicken. Kung makikita nyo, ayan siya. Tatanggalin lang natin yung kwan na yan. Parang gagawin natin talagang pure ano yan, yung talagang tanggalin natin yung durugin natin ng mabuti yung chop tomato. Ayan siya. Tapos habang pinapalambot natin ng chicken wings. Masarap po to kasi chicken wings. Alam nyo naman ang lasa. Hindi ko ma-explain ang lasa pero napakasarap po. Mas lalo pag nilagay natin yan. Yan, fried potato and fried carrots. And what's this? Beans. Green beans. And nilagay ko na po yung isang buo. Ilalagay ko na yung isang buong bell pepper. Then we will just add some small cheese. Okay? Just watch po. Ito na po. Kung titignan nyo, pinakukuloan ko para ma-reduce yung kan. Kasi in-slow fire ko lang ngayon. Ipinul ko yung fire sa mahinang apoy pa rin pero nakapull. Hindi ko makita ang logic kung bakit yung anak ko, kasi head chef yun eh. Talagang magaling sa pagluluto yun eh. Kaya lang nasira ang ulo. Kaya hindi ko alam ang bakit niya pinakukuloan ng matagal sa slow fire. Yung pala nandoon ang lasa ng gusto. Yan, antayin ko lang ng konti, tapos ihuhulog ko na yung mga ricado natin. Potato and carrots. Green, anong tawag niya yan? Hindi ko na alam, nakalimutan ko. Grabe, tanda naman na. Then, lagyan natin ng, itinodo ko na yung bell pepper kasi hinog na. Pero crunchy pa rin. Then I will put a small cheese there.
Okay? Hindi ko po ma-explain ang lasa. Talagang napakasarap po. Pero ikukontrast ko, lalagyan ko siya mamaya ng ano. Lagyan ko siya mamaya ng sugar. Okay? Ayan ang itsura niya ngayon. Hinulog ko kasi yung cheese, tinry ko lang. Nag-experiment kasi ako habang nagluluto. Naging ganyan ang kulay niya. Naging parang slightly something more attractive. Yan na siya. So, tignan natin. Lagay ko pa tong ibang cheese. Ito yung ibang cheese eh. Ba't mo ginanyan? Ba't mo ginanyan? Maraming ganyan. Ihulog na natin to, then let's see. Ihulog natin, ha? Ang kasarapan sa potato na to is yung potato na to maligat. Hindi to yung basta-basta potato. Talagang maligat siya. Yan na yung texture ng niluluto ko ngayon. Yan na siya. Kung titignan nyo po yung texture nung niluluto ko, ayan siya. Alam nyo po talaga kung ano ang kulang nito? Chorizo bilbo. Yung chorizo, mga ganon. Yan, yung mga smoky thick bacon, mga ganyan. May sausage siya. Meron siyang ano bang tawag doon? Meron siyang liver spread. Yan ang magpapasarap dyan. Tapos, para makontrast yan, lagyan natin ng green beans. Green ano? Ano tawag doon? Sandali, tignan ko yung buwan ko. Garden beans, green. Para magkaroon ng contrast ang kulay. Yan na siya. Takaw matay, ganyan magano yung darling ko eh. Talagang grabe niya, ano niya na, hasain niya na yung tinidor niya, tsaka kutsara niya. Pero hindi siya more on meat, doon siya sa vegetables lang. Masyado marami sabaw. Ay, grabe ka naman, Lakay. Ang daming sabaw mo. Punasan natin para hindi matuyo mag-dry. Yan ang kanya, itsura niya. Lagyan ko pa siya ng lagyan ko ng sugar ng konti para ang lasa may contrast. Ang kulay may contrast, ang lasa may contrast. Lagyan natin ng baking. Come on mga lamay, say something about my cooking. Come on, please. Nung nasa military kasi ako, kanya-kanyang style ng pagluluto. Depende na sa sayo na yan. Pero Kapampangan, which is napakagaling ng luto, may ano ang tawag dun sa hulo. Grabe. Bilib din ako sa pagluluto nila ron. Dami ko nakasama sa Igurot. Ang dami. Kanya-kanya. Ma-appreciate mo lahat ng luto. Anong sarap talaga. Iloilo, Batanggenyo, Ilocano. Ang Ilocano kasi bacham-bacham lang yan eh. Chamba-chamba lang yan eh. Pero tikman mo yung niluto nila. Ang sarap ha. Ganyan yung Ilocano. Bacham-bacham lang. Antayin natin. Ito kasi lagay ko yung ito. Bell pepper.
medyo galapon dito. Tanggalin ko to at ihahalo ko. Pag lumamig yan, magdadry yan, init mo, napakasarap yan. Kaya parang medyo ganyan pa. Pero ang lasa ko, hindi ko ma-explain. Ang kulang lang po natin is liver spread. Yun lang po ang kulang. Kulang po tayo ng atay. Pero yun na siya. Then, iulog natin ulit yun. Natin yung bell pepper, napakarami ng bell pepper. Ayaw ko malago, masasayang lang. Ihalo natin. Napakarami kasi ng ground pepper, ay ng bell pepper, ayan na siya ngayon. Hindi makita yung contrast na green. Ayan na siya. Pero napakasarap po. Ibabawan natin ang dalawang ganyan. Okay? Okay. Ayan po ang niluto nila kaya ngayon. Tonight. Yeah. 3rd of January. Yan po ang niluto niya. Okay.